Sabi niya kasi, Julie, akyat ako dyan. Kaya mo ba? Kaya ba, Bes? Okay, habang inantay natin si ate, mag-selfie muna tayo. Hello? Ayan po. Wait lang. Dali. Picture tayo? Okay lang? Okay. 1, 2, 3. Ate, anong pangalan mo? Priscilla po. Ha? Priscilla, ilan taon ka na? 19 po. 19? Nag-aaral ka pa ba? Ako. Anong work mo? Okay, pero hindi ka nag-aaral? Nag-aaral ka pa din? Oh, graduate ka na! Okay, 19 years old na graduate na siya. Wow! Gano'n katagal ka na adik? Sige, gaano katagal ka na sumusuporta? Ano po, 2008. 2008? 8 years? Wow. Dahil dyan, nabigyan ka na ng hug. Thank you. I love you. Sino ba gusto na hug? Upo muna po tayo, yung mga nasa likod hindi makakita. Guys, nandito tayo. Anyway, sino ko nasa likod ko? Upo muna tayo. Hello guys, maraming salamat po for coming. And, bago po ako. Okay, before my last song,